Hi, Kuya Licky! Mega love shoutout. Aba? Nangunguna. Thank you, Kuya Linky. Mwah! O, diba? Ingat kayo dyan ni ate. Thank you so much, Kuya. Ganda pa rin. Walang pumapangit. Kuya Linky. Kayo, kumusta po, Kuya? Busy na? Oo nga. Siyempre, walang papangit. Hahayaan ba natin maging pangit tayo? No, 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 no way! Sahod na naman, Kuya. Laki-laki siguro sahod ni Kuya dyan. Ito, nasa work pa din. Kaya nga, ingat Kuya dyan, kayo ni ate. Off day ba? Di po. Di ko off. Alam mo na, pag walang Kuya, pag walang bantay, samantalahin ang pagla-live. Kasi pag may bantay, hindi tayo maka-live. Wala pa naman akong premiere. Wala akong ang tawag doon? Wala akong nakaset na premiere. Samahan niyo ako dito sa kusina. Kasi, nag-market kami. Nag-grocery ako kanina. Hello pusong ligaw, tamsak. Mega love share sa'yo at may kasamang di ba? May kiss ang lahat ng papasok. May kiss. Kay host. Thank you po sa tamsak nyo. I can stop loving you, tamsak dan kapatid. Thank you so much. I can stop loving you. Ha? Hello pusong ligaw, sabi ni Kuya Linkin. Yan. Si Kuya Linkin po ay nasa Malaysia. Siya po ay isang coffee maker. Ay, ano man tawag doon, Kuya? Ano man tawag doon? Tamsak lang kita. Busy today, Renel. Okay po, ate. Mwah. Can't stop. Patugtog tayo habang tayo ay nagluluto. Magluto ko ng long soup, Kuya Linky. Salamat, Ate Renel. Ingat ka dyan. Adeline, may glove share sa'yo, baby. Sisi. Yan, kilala ka ni Nightboot, Adeline, Abang tayo ay nag-aayos ng ating grocery. Samahan niyo ako, ha? Ha? Pag nakasampu tayo, magpapalaro. Kuya, what is your snack? Yakult to. Be. Hello, Nightwood. Kilala ka na. Dan share. Thank you so much, Kuya Linkin. Ingat kayo dyan, ha. Pag busy kayo, okay lang po. Tamsak sapat na. Tamsak sapat na at love. Love is real. Ang buhay, broccoli. Hello, makulit na diwata. Tamsak kapatid. Thank you so much, makulit na diwata. Si Ate Renel ka pa rin yata. Yan, pinangasok mo na Ate Renel. Napakabait talaga ng Ate Renel yan. Kasi
Lagi siyang nagtatamsak. Kahit busy sa work. Magluluto ko ng work. Kung tayo ay nag-tea, green tea. Lagi kayong mag-green tea kung kalinis yun ang tiyan. Pag yung mga kumain tayo ng maraming rice, ang ganda yung green tea. Tapos iwasan nyo masyadong maraming kape. Masama sa katawan. Hello, Lily! May galab-share sa'yo, Lily. Yan, thank you so much sa patamsak mo. Hello, Ben! Rakulyosa. May galab-share out. Tamsak dan, kapatid. Thank you, Ate Ren. Ingat ka din sa work. Kahit busy, tamsak pa more. Hindi tinadhana. Thank you so much, Ate Renel. Work mood tayo ngayon, kapatid. Oo nga po. Hello, Davao City, Tamsak. Thank you so much sa patamsak mo, Davao. Ano pa? Davao City. Yan. Thank you so much. Yan. May kiss kayo lahat ng papasok. Kaya maggaya kayo. Burgos Norte. Thank you so much, Burgos Norte, sa patamsak mo. Busy today. Ingat kapatid. Opo, ate. Habang alam mo na. Hello, Jen! Mega love shoutout. Yan. Thank you so much, Jen. Yan, meron ka ng jacket. Pwede ka na magbaba. Baka hindi mo padikit yung mga nandyan. Thank you so much, Jen. First time mo sa vlog ko. No, ay sa LS ko. Jen Valde Cooking Vlog. Thank you so much po. Mega love shoutout sa'yo. Yan, magbaba ka, Jen, ng bahay mo. Baka may premiere ka. Pwede nating susukin yan. At bigyan natin ng ng masarap na halik. Yan, ipin natin yung kay Jen. Ikot-ikot lang ako para round to grade 3. Okay, Jen. Sige, ipin natin yan saglit. Hello, Malinta. Kapatid Renel, yan. Sabi ni si Kuya Lynzkie, pa-view po. Yan, meron si Kuya Lynzkie, meron siyang bagong upload. Pa-view lang naman kay Kuya Lynzkie. Yan, baka matulungan natin si Jen Valde. Dikitan mo si Tom Lynzkie. Jen, baka hindi mo padikit. Nasa Malaysia yan, mabait yan. At nag-play din yan kung gusto mo ng WS. Punta ka pag nag-LS yan. Hindi sa Kagagaraw yan. Tamsak, thank you so much po. And thank you so much sa 9 million in my house.
Hello, fitness daily exercise. Hello po. Hello po. May love shoutout po sa'yo, fitness. Saglit, lalagay tayo ng jacket. Ayaw mag-ano yung mic off. Ayaw malagay si fitness. Yan, fitness. Thank you so much. Ano yan? Sabi ni Kuya Linkin? Mag-LS po ako mamaya. Free to 10 to free. Mag-LS po ako mamaya. Free. 10 to 20 banana. Pasok lang po para magtulungan. Diba? Matulungan kita. Sabi ni Kuya Linkin, pumunta po kayo habang mag-LS si Kuya Linkin kasi marami pong taong pumupunta dyan at malay natin, diba? Hindi natin dikit yung ibang pupunta sa kanya. Yan. Floridel. Thank you so much sa patamsak mo, Floridel. Wala lang sana. Anong ulam dyan? Ano? Chicken. Mag-adobo ko ng chicken wings with pineapple. Diba? Pwede yan na, kuya? Pineapple. Ito. Lagyan natin yan para ma-sure up. Thank you so much sa pag-BG-BG nyo dyan, Kuya Linkin. Wow! Kaya gusto ko ng kape. Cappuccino. Large. XL na lang pala. Ang takaw. I want cappuccino. Pininyahang manok. In short. Ano ba yung sabi ko? Tagalog din sabi ko, di ba? Hello, Palawan? Thank you so much po sa patamsak mo, Palawan. Mega love share. Come on. Kapaligiran. Okay, OTW Coffee mo host. Dali. Parang dali. Gusto ko yun, Kuya Linkin, with cookies. Diba? Deep. Wala na yata si Jen. English yun. Sinabi mo kanina. Ano sabi ko? Chicken wings with pineapple. Tapos sabi mo, pininyahang manok for short. Sinukorek mo. Dapat English nga tayo. We are here in Hong Kong. So that's why we speak English for a little bit. Anong nakain ko, Kuya Linkin? Napapa-English mo ako, ha? Ano? Frappuccino. Sarap. Sarap. Yan, si Kuya Linkin po is nagkakilala kami dito lang sa YT. Nasa Malaysia yan. Marinel TV, thumbs up. Thank you so much. Si Kuya yata yan. Chicken wings with pineapple. Tama nga naman to, Kuya Linkin. Tapos sabi mo, pininyahang mo. Hindi ako makamove on dun, ha?
Sorry, punta ka sa loob. Hi, ano ba? AJ. Hello, AJ. Hi, Mumi. Hello. Thank you so much, AJ. Hi, Ben Rayosa, AJ. Hi, AJ. Ikaw ba yan? Hello, AJ. Kamusta ka na, AJ? Sabi ni na ano ka daw? Ilan taon ng friendship natin, host? Since nagkakilala tayo sa YT. Tagal-tagal na rin, no? Kuya Linkin, no? Matagal-tagal na rin. Yan, si AJ po is friendship ko yan sa Kumo. Yan. Si AJ po is napakabait. Ang bait-bait po niyan eh. Baby po niya si Rayosa. Baby niya po yan, si Rayosa. Since 23. 23. Yan, thank you so much, AJ, sa pagdalo. Walang walang mga bahay, Kuya Linkin. Si Ben at saka si AJ. Mga kaibigan, Kuya, mga yan. Sa Kumo. Saglit, maglalagay tayo ng itlog. Iba na. Nakadalo si AJ sa akin. Kahit nagkanya-kanya na ang bawat isa, okay pa rin tayo. Oo nga, kuya. No? That's life. Meron yung ayaw na, di ba, makisama. So, wag natin pilitin yung ayaw na. Kasi, pag pipilitin mo yung mga ganong tao, baka mamblema pa tayo sa kanila. Baka sila pa yung isang ahas. Lubot ako. Talaga tayo. Oo nga, diba kuya? Mga ayaw na, huwag na yan, huwag na pilitin yan. Hindi sila kawalaan. Marami pa tayong makikilala at makakahalubilo na much better sa kanila. Saka kung hindi naman na tayo masaya sa isip, pwede naman tayo umalis, di ba kuya? Huwag yung huwag yung inaano tayo sa likod-likod. Diyan! Ano ba? Anong hugot to? Pero nami-miss ko si Kuya Linkin, sino ba yun? Si Mommy ba yun? Yung nagda-dump truck. Anong pangalan? Bait yun eh. Yung nagda-dump truck. Ang pangalan nun? Dami na nangyari, dami na rin nagbago, pero tayo never change, di ba, host? Yes, never change. Because of cappuccino. Cappuccino coffee. O, di ba? Basta may cappuccino. Gusto ko yun eh. Sarap yun eh. Sarap. Sino? Yung nagda-drum truck, yung nagla-live. Diba? Kilala mo yun? Yung nagda-drum truck. Ang pangalan nun? Kalimutan ko na rin. Nami-miss ko yung mga banding niya. Mabait kasi yun. Kuya. May ininom kasi siya sa akin na
GC. Oh, lalaki kuya, lalaki. Oh, nagda-dump truck yun. Pabait yun eh. Pag nagla-live. Boy! Grabe ah, kuya. Talagang pinapa-English mo ko ah. Ano ba? Tagalog English na, no? Boy nga, boy. He is a boy. Not tomboy. He's a boy. Yan, may na yung washing ko. Team support din? Opo, team support yun. Si ano, kilala ko si expat. Yan, minsan po dumadalo siya sa akin pag nagla-live. Tapos, Ilocana kasi yun, Ilocano. So, lagi siya dumadalo pag ano. Pag free siguro siya, lagi siya. Team support din yun. Kasi nawala na ako sa GC niya. Inalis ako. Inalis ako eh. I don't know why. I don't know why. Araw-araw, paulit-ulit na trabaho na lang kayo. Uy, nang di nagka-charge saglit. Halos friend natin sa team support. Namuni na. Oo nga, halos lahat namuni na yata, no? Team support talaga is the best. Namuni ng lahat. Maingay yung machine ko. Pasensya na kayo. May work ka muna. Mag-work ka muna dyan, okay? Okay lang bang nag-uusap tayo? Opo, okay lang. Wala kasi akong amo kuya. So, okay lang po makipag-usap ako. Pag hindi niya sila, tsaka ako papatayin. Na-demonetize sila. Bakit? Ginawang salamin yung live, guys. And nagalap siya raw sa 6 na milyon na tao dyan. Lobat ako. Syunga. Di ba uso nun? Uso ba yun? Di ko alam. Bawal naman, no? Anong oras ka maglalag, kuya? Dami mo laging bisita, hindi ako tumatagal sa LS mo eh. Madami kang bisita lagi. Sa C2C, sila demonetize channel nila, sayang. Yun, yung inaano niya sa akin noon. Talaga? 6 p.m., 1 hour lang ako. Mag-aayuda lang. Talaga? Mag-aayuda ka? Gcash? Anong ayuda ko yan? Gcash? Baka manalo ko dyan. Kailangan ko ng Gcash.
Saging, uy. Akala ko pa naman Gcash na. Ayuda. Wala akong ayuda, Gcash. Ikaw pa. Mawawalan. Free ayuda, 10 to 20 banana. Yan. Si Kuya Lhynzkie Hidalgo. Nasaan si ate kuya? Musta si Idol? Mr. Dikilan. Ayun. Pinipilit maging okay. Okay naman, nasa awan ng Diyos. May work naman na si Kuya. Hindi na ako nakakapunta sa kanya. Minsan nakikita kami. Minsan nakikita kami sa mga LS. Oo, pag ano yun, nung ano ba yun, kailan nung wala siyang pasok, lagi siya sa computer. Naka-focus. Hello sa 5 million may house. Yan, nakakalahating oras na tayo. Kalahating oras na lang. Ano pa ba ang dish? Yung sport message. Sino pa natatandaan mo sa team support? Give me 5 names na the best sa'yo. Siyempre, you're the number 1. Tsaka si ate, asawa mo. Tapos ang tawag mo? Okay naman si expat, kaso busy lang kasi siya. Wala, yun lang mga pamilyar sa akin. Si Van. Yan, mga the best. Kayong mag-asawa, si Van eh. Tapos si Marinel, nagpapaangat. Mabait naman. Tapos, isa na lang. Sino pa ba? Yun nga yung na-demonetize. Tsaka yung si Mamshi. Si Mamshi tayo nun eh. Mababait yung mga yun eh. Tapos yung yung nasa Canada ba yun? Yung lagi pumupunta kay Tapos si Marvelous. Di ba, ba yun? Team support ba yun si Marvelous? Hindi yata, no kuya? Nakilala lang natin sa White Red, no? Si Marvelous. Ay, team support yata? Si Marvelous Vlog. Yun, sa Japan, kilala mo yun? Oo, kilala ko yun. Yung magsalita. Okay naman. Kasi magkaka-joke sila nila Marvelous. Tapos pumakit sila kay Marinel. Diba? Lagi sila dun. Ayun, na-demonetize din yun, kuya, yung channel niya. Kasi meron silang sa WH channel. Hindi ko mag-gets. So, hindi ko sinundan. Buti hindi ko nag-gets. Nung hindi ko nag-gets, hindi ako sumunod.
Hello po sa 7 million may has. Nag-love share sa inyong lahat. Lahat ng babasok may kiss. Nagka-issue ang team support dati kay Expat. Kay Lars. Oo, natatandaan ko. Kamusta na pala yun si Lars? Mababait yung mga yun si Lars. Oo nga. Ano, girlfriend na niya ba yun? Expat and Lars. Natandaan. Natandaan ko sila. Tapos dumating ako sa team support, di ba? Ikaw nag-invite sa akin dun team support, di ba? Tawas ko yan. Oo, naalala ko yung si Expat. Napakabait ko nun. Si Lars at Expat, super solid dati ang team. After, nagka-issue, watak-watak na. Mabait naman kasi silang dalawa. Ganun talaga, minsan issue. Diba kuya? Issue pag-bite time. Hello, Mercedes. Mag-love share sa'yo, Sisi. Thank you so much sa iyong patamsak dyan. Mwah! Yan. Lahat ng papasok may kiss. Yan si Kuya Lynzkie, dikit mo na ba si Mercedes? Andito yan sa Malaysia. Nasa Hong Kong. Isa yung choir. Mercedes, magbaba ka ng bahay mo. Hindi mo pa dikit si Kuya Lynzkie. Punta ka mamaya sa kanya, mag-LS siya. Meron siyang ayuda, 10 to 20 banana. Nakakamiss yun. Dati hindi pa tayo movie, no? Makukulit at isa ka na doon. Siyempre, anong oras, Sisi? Kuya Lynzkie, ano na yung oras yung mo? LS mo? Kuya Lynzkie, baka hindi yung padikit yan. Nandito yan sa Malaysia, si Mercedes. Yan, 6 PM ang kanyang, LS, si Kuya Lynzkie, Mercedes. Baka may time ka, pumunta ka sa kanya. Meron siyang ayuda sa bagong pupunta sa kanyang bahay. 10 to 20 banana. Sayang yun, sayang. Subukan muli ang ating nakaraan. Wag lang ako malulukot. 1 hour lang po, magbibigay lang ng banana sa mga bago. Yan, punta ka dun ha. Mercedes Sisi, punta ka. Ikaw na unang magtamsak para mabigay ng 20 sa'yo. Diba? Di ko alam. Ginalaw lang ako dahil sa'yo. Nawala na lang sa isang pagmamahal. Nakaibagang
Sir To, Linkin, done. Full pack dikit na sa'yo. Sir. See you later po. Yan. Nadikitan ka na Kuya Linkin ni Mercedes. Mabait po yan. Bagong lang yung channel niya. Pero nakagraduate na siya ng 1,000. Yan. Ang kailangan na lang po niya is WH. Nagpe-play din yan. Mercedes. Kaya, yakapin mo lang ng todo-todo si Kuya Linkin, i-play ka yan. Dahil may laptop na yan. Break time kaya na nakatambay muna sa'yo, host. Mamaya baba na ako. Okay lang po, Kuya Linkin. Thank you so much sa time mo. Thank you so much sa 6 million in my house. Mega love shoutout sa inyo. Sinasamahan niyo ako magluto. Yan, malapit lang tayo matapos. Nakakalahating oras na rin tayo. 24 minutes to go before I leave also. Gusto kong matigas. This month, 3 na pamuni ni Team Linkin Host. Yan! Ate Mercedes, pumunta ka kay Kuya Linkin. Nagpapamuni po talaga yan kasi lagi siyang lagi nagpi-play pag may oras yan. At kahit walang oras, yung laptop niya is nasa shop naman. So, piniplay niya yung gustong magpamuni. Kung gusto mo is ipi-play ka niya. Diba? Mahirap talaga makuha yung WH. Kaya, tsaga-tsaga. Thumbs up! Hello, Kati! Kati channel. Yan. Thank you so much po sa iyong pa-thumbs up. Yan. Magbaba po kayo ng bahay. Baka po, kunin ko lang isang cellphone. Puntahan ko si Jenny kanina. Nagbaba siya. Hindi ko na napin. Busy na sa kusina. Yan. 20 more minutes to go. Magli-leave na rin tayo. Diyan si Kuya Linkin. Kahit baka hindi mo padikit. Yan. Magbaba ka ng bahay mo. Nandiyan din si Mercedes. Diyan ka pa, AJ. Ben, thank you so much sa PBG-BG nyo dyan. 6 days a week. 24 days. A month po kaming nagpo-play sa mga members host. Yan. Lalo pag member ka niya, si Kuya Linkin is lagi po talaga nagpo-play yan. Inaalagaan niya mga member niya kasi focus siya sa inyo. Pero pag yung kagaya natin, minsan kasi pagod tapos walang time, lalo pag nandito amo. So, wala tayong time mag-play, kaya kailangan natin magpa-members sa mga boss. Yeah. Sa mga boss. Yan. Thank you so much, Cathy. Thank you, thank you. Ingat ka dyan. Meron ka bang premiere? Pwede mong ibaba, Sisi? Nasaan ka, Kat? Kaya kahit hindi sila nag-LS, may pumapasok na WH everyday. Yes, tama yan. Sinasabi ni Kuya Linkin. Kaya Mercedes, ano pang ginagawa mo? Arat mo. Padikit nga, lalabs. Okay, Kuya Linkin, dikitan mo nga si Kat. Saglit, kukunin ko isang cellphone ko. Yan, kung hindi mo padikit si Kuya Linkin, siya po ay nasa Malaysia. Mamaya mag-LS siya. 6 p.m. magbibigay siya ng 10 to 20 banana. Baka gusto mong pumunta. Arat na. Yan, tsaka nagpo-play din yan ng WH. Mabait yan si Kuya Linkin. Team support po kami. Team support. OTW po, sabi ni Kuya Linkin. Nadarang na naman. Nag-live kunin ko yung isang phone ha.
Yan, puntahan kita, Kat. Part 2. Ay, dikit na pala to sa'yo, Kat. Tamsak mo na lang, ha? Dikit na ako sa'yo. Dikit na isa ko sa'yo, Kat. Thank you, Kat. Ingat ka dyan. Meron pa si ano kanina. Yan, nagbaba ng bahay si Kuya Lhynzkie, Kat. Puntahan mo, mag-elis yan mamaya. Wala na si Jen. Kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sanuot mo na kung papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako masahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang ang sulat ng letters sa'yo. Pag-aantay na lang, makakahanap din ng much better cases sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gusto mo huwagan ng iyong kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay host, tapos na break time ko. See you around, YT. Ingat ka dyan. Parate to stay safe, stay pretty and healthy. God bless. Thank you so much, Kuya Lhynzkie, also to your family and your wife. Take care din po. Bye. To Lhynzkie full pack yan, sabi ni Kat. Punta ka dyan, Kat. Mamaya magla-live na siya. So, tapos na sa'yo si Kuya Lhynzkie. Bye-bye, Kuya. Thank you, Kat, sa pag-ano mo, dikit mo. Hello, Althea Ann Ricorte. Thank you so much sa patamsak nyo. Meron po kayong LS, pwede nyo pong ibaba or premiere dyan. Tamsakan natin. Thank you so much po sa mga patamsak nyo. Hello, Tia. M3 na lang po host sa contest. Tamsak po ang labanan. Sige. Baba mo. Wala tayong bisita. Medyo busy sila. Kakalobo to kung malapit na rin ako mag-end. 1 hour lang. Hello, Ben. Salamat ho. Sabi ni Althea. Yan, puntahan ko, Althea. Si Althea. Saglit, ha. Nandito na po ako. Dikit ko po itong isa. Hindi pa po dikit sa inyo. Thank you po. DJ ng aking radio cover. Nasaan po kayo, banda?
Maraming salamat, host. Always po. Thank you rin po sa sa pag-ikot nyo. At sa tamsak nyo. Thank you po. Ingat po lagi. Idikit ko na rin po to. Okay na po. Entry ko po yan, DJ ng aking radio host. Diyan kay Eliana. Okay po. Galing, boss. Oh, DJ. Sige, tapusin natin. Always po. Isipin mo na lang. Okay na? Maraming nagmamahal sa'yo, ah. Always po, tawan-tawa. Thank you po, thank you rin sa patamsak mo. Dikit na rin naman po ito sa iyo. Yan, 10 more minutes. Mag-i-end na po tayo. Dahil mainit sa kusina. Ako'y naghuhumaling at sa tuwing ikaw ay lalapit ako'y tumitigil. Wala sanang iisipin na papawag na ko. Katulad sa'yo na gusto ko lang makasigurado. Give it to me, one. Thank you po, Shaya. Thank you so much po. No. Is this YouTube? Yeah, say hi. Hi. Didn't see you. Alaga ko po yun, alaga ko.
Hello. Ala, Kuya Astan. Come here. Come here. Say hi, di ba? Sabi sa'yo, hello. Say salamat po. Salamat po. Salamat po. Hi, Watson. Watson. Hindi yan Watson. Ben. Aston. Watson. Ano sabi mo? Watson. Aston. Asa ka here? Some say your name, oh, Watson. Watson. Watson ka daw, be. Watson. You are Watson, not Aston. No daw, no. Watson. I Watson. Tawan-tawa, no? Hello po sa 6 million in my house. Malapit na po tayo mag-end. 5 more minutes. Hello? Ano to? Carl's TV, tamsak host. Thank you po so much sa patamsak nyo. Yan, thank you so much po. Salamat po sa pagdalaw. Meron po kayong premiere or ano, baba niyo po. Tamsakan natin. Palit-palit. Hi, host! Hello! Parang Michelle. Hello po, Carl. Nadalaw po kayo. Thank you. Baba po kayo ng premiere nyo para ano, matamsakan natin. Malapit na po tayo mag-end. 4 more minutes. Kasi mainit sa kusina. Yan, nagbaba po si Carl. Yan, nandiyan din po si Althea. Boss Althea, baka naman. Tamsa ka na yan. Ano pa yung pahag? Alam ko po yung patamsa. Oh. Naman po. Ano po yun? Ano ba? $40 minutes na lang. Yung sa'yo, Carl. Dikit ko na rin to. Hindi pa dikit sa'yo. Hello, Glenn. Mega-love shoutout sa'yo. Mwah! Yan, Carl. TV. Dinikit ko na po to sa'yo, boss. Boss ba or madam? Yan, boss. Dinikit ko na po, boss. Salamat po. Salamat, host. Always po. Ingat po lagi. Yan, thank you so much, Carl. Nandiyan ka pa rin for me. Thank you, thank you. Less 10% na ako, guys. Malapit na ako mag-end, ha? Kasi, ano, walang power bank. Wala tayong power bank. Okay, take a bath, master. Pagbukulak na. Yan, thank you so much po, Boss Carl. Saan po kayo diyan, boss? Pinas? Or OFW po? Ayaw na, wala na tayong power bank, mga ka-vlog. And 2 more minutes, mag-end na rin po ako, ha? Lobat tayo, lobat. Thank you so much sa inyo dyan. Thank you so much.
1 more minute. Boss Carl, puntahan mo po si Kuya Lhynzkie, Tol Lhynzkie, nandyan po. Mag-LS po yun ng 6 p.m. Meron po siyang ayuda, 10 to 20 banana. Baka po gusto nyo. Mag-stay lang po kayo doon, lalo na po pag member niya. Ipipray niya kayo every day. Dito ako sa land. Land of Promises. Saglit po, baba ko. Punta ka po doon, nagbibigay po siya ng ayuda today. Lalo na po ang bago. Ito po bababa ni Happy. Yan po, binaba ni Happy Vlog. Yan, thank you so much po. Mag-i-end na po tayo ha. Alis na po. Lobat na po itong cellphone. Baka mawala pa tong inano natin Yan po, Boss Carl, puntahan mo na po yung binaba ni Happy. Thank you so much po. More blessings po at lagi pa tayo mag-pray at mag-ingat. Lagi tayo maghugas ng kamay para po iwas sa virus. Yan. Okay, house. Bye. Bye-bye po. Bye po sa 4 million in my house. Bye-bye na po. End na po ako. More blessings. Thank you so much. AJ, nandiyan ka pa. Ben, thank you so much. Mag-end na ako. Bye-bye. Bye, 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 bye.